Tortang malunggay with egg. Torta tayo ng malunggay. Guys, masarap to. Mamaya makita nyo to pagkaluto nito. May guwantes ka? May guwantes ka doon, yung makapal. Yung ano sa ano? Ano yun? Yung free sa ano? Ano yun? Sarap to mamaya. Ang sarap. Tapos ang sausawan may silin. Sarap. Na ang tortang malunggay. Sarap, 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 sarap.